Construction na ulit. I'm back. Madrid, Philippines. Balik kami ulit sa construction kasi ito yung mga napag-iwanan na kailangan habulin. I was away for almost 2 weeks. First, yung unang last 2 weeks, nagpunta kami with my family somewhere out there. And last week lang, kasama ko yung company in Macau, Hong Kong, and China. And ito yung talagang bumabagabag sa isip ko yung construction dito sa taas. And yun ang pupuntahan namin ngayon. So tingnan natin kung may nagawa silang matino. Pinag-iwanan ko na nahirapan ako i-delegate kasi talagang gusto ko, personal preference ko talaga yung sukat ng mga bricks saka yung maging final color niya. So yun yung talagang pinagtutuunan namin ng pansin at halos hindi nila nagawa nung wala ako kasi kailangan pa nila ma-make sure na talagang sa actual na makikita. So maganda na yung kulay. I'm not sure kung ipapakita namin sa inyo pa o hindi, pero pwede naman, papakita ko sa inyo. So, ito yung parang nag-color sampling ako ng mga possible colors and bricks. So, all the way from dark brown to medyo orange. So, ginawa to ni Nel, yung ating carpenter. At ito yung, hindi pa naman to finished product. Parang some kind of like na finished product. So, paano ko tanggalin na to mga dark na to. Pero ganda na effect na ginawa nila. And mind you, these are not bricks. Kahoy to na ginawa ng kulay bricks kasi mahirap i-transport yung mabibigat na bricks tsaka hindi naman to outdoor so no need to really make it like a real brick. Ginawa lang namin siya just for the effect of it. Para parang New York ang feel ng aming office. And yun, sobrang daming trabaho. Tingnan nyo to. Mga bricks na pinuputol-putol namin dyan, iba pa dyan na retaso. At ito, mga kahoy na wala pang kulay. Maganda, kahit kahoy lang, maganda na kagad yung effect niya. So, yun. Gagawin po yung mga iba pang parte ng trabaho. Tomorrow, siguro we'll be back with more other upcoming exciting programs sa YouTube. For now, ito muna. Okay? Ang ganda ng finish siya at very excited na ako na i-apply siya sa buong office. Some of the lights ginawa namin, yung mga binili ko pang ilaw from China, mga nanitindihan. Ito, putol-putol. Ito atong siya dapat sa tables muna. Ita-testing na rin nila dito and if it's all good, mag-order na rin ako ng malaking volume doon para ipadala dito sa Pilipinas. I'm not sure if we can hit the deadline this middle of December. Hopefully by next year, ito na yung magagamit ang venue for other events, future events ng company. Okay? So yun lang, na-miss ko kayo lahat and I hope nandiyan pa rin kayo sumusubaybay. And para sa hindi pa sa mga nagsusubscribe, subscribe para makapanood pa kayo ng maraming episodes na kung paano namin ibubuo itong opisina from start to finish. Okay? Maraming salamat. Bye-bye! Gusto ko sana makauwi na maaga ngayon kasi tonight is the biggest moon. So gusto ko may maaga to see it with my kids. So let's go!